Uy, gising na. Uy, gising na. Morning. We are in Baguio! Ay, ba? So, ang ganda ng lighting. Kakaasar naman itong batang to. Oh, good morning. Grabe po ako, pero mas sarili na siyang buhay. Maya pupunta na dyan yung ibon. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pikon. Tagal magising nila, Faye. Wala pang ingay si Faye, so wala pa silang ginagawa. Joke lang. So, baka pala makita ng mama to ni Faye. Bait-bait po ni Faye. Tignan natin kung gising na po si Faye. Gising na ba si Faye? Good morning! Tulog pa pala talaga si bakla. Sabi ni Otip, gising na. So, abort mission po tayo kasi dapat jojoke ko lang kayo na tulog. Tulog pa pala talaga siya, babe. Naka baka magalit siya. Tapos nakita niya yung mukha ko. So, dito muna tayo. Wow. Ang pangit. Ayaw. Sabi niya, ba't man pala mata mo? Kasi ikaw, nakatulog ka, tapos ako ginising mo na naman ang maaga. Init! Gising na po talaga siya. Joan ka sa kanina. Pillow fight! Chupa! Aray! Sakit ka! Edgie, di na katawa yung biro-biro. Pillow fight! Pillow fight. Gusto mo, di ba? Hindi na nga nakakatuwa. Gusto mo pillow fight, di ba? Ayan. Wala na, okay na yun. Cotton axi, kakabis na! Ang gulugul pa ng buhok dito. Good morning! Morning. Kumusta naman ang buhay, my boyfriend? Ganun pala. So, ate, kumusta naman ang buhay, girlfriend? Ang isang favorite parteo. Mahirap. Walang coordinate. Ano hindi mo masagot? You are Welcome. cordially invited. Are ready? Sa mama ko. Next year na lang. Puro ako na naman yan. Ikaw yung hate ko yan. Magkano? 2,000. Ang bait. Business. Mga pretentious art people. Tsaka ano siya eh. Parang paint siya on wood. For 150, makakita na kayo ng mga Mga support. Hindi po ang isang artist na kanina po Grabe po ang support namin po. Isa po, bilang naman Edgie. Kasi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ubet ako plus and sabrate ako. It's only for 25 pesos each. Ubus mo na kagad? Wow. In Burnharm Park. Bigat to. Hi, so kamusta naman maging boyfriend si Faye? Boyfriend si Faye! Oo nga, sorry nalimutan ko. Gawa na nga pala. Ang bigat na, may harapan kayo. Diba? Ay, mabigat yung pinay. Kala ko kami mabigat eh. Uy, tingnan nyo naman yung ginagawa nyo. Yung kinuha naming bike, yung dalawa lang yung nagkakita. It's 125 siya. So pag may nagsabi sa inyo ng 150,
Hindi. Uy, baka mga... Tabi ho. First time drivers po. Student. Student driver. Mabigat si... Paul yun ah, delete niya yan. Cut. Ay, sige, Tara, bumper tayo. Bumper Bumper tayo! Si Selma nagdadrive ka. Bawal yan. May Uy, bata meron na may naman bata siya. Guys. Ay, guys! Time to change place. Ayoko na. Bumper. Oh, ayan. We're gonna ride the bump car. Yay! Ate, meron din ngayon yung doggy coaster. Nandun siya sa kabila. Thank you. Try natin. Stage boy. Hawak na lahat ng bag. Yung laman ng bag, puro outfit niya. Kung ako sasapakin ko to, kung ito jowa ko. Gudo! Nakuha na namin yung picture namin, pero sila... Parang tayo na sa ibang country. Ibang country. Nag-temple tayo, be, para lang maglinis ng mukha. Oo, kasi bawal sa temple ang mata. Dito nililinis yung mga pagkatao. See? Recommend ko talaga yung Watson Wet Bar. Hindi lang siya pang puwet, pang mukha din. Pag amoy bagong tae. Ayan. Please, don't come here. That's my boy. So there, yun na yun. Akala ko parang siya, super malaki or something. Pero ito na siya. Feeling kaya na bahay mo yun. Tingnan mo yun, may nagsasampay din. Eh, baka pwede nyo naman. I-repaint. Go IG boy. Hindi ko makuha. Bad trip pa naman si Faye, kailangan maganda. Gumagawa ng away. 1, 2. Si mama at saka si papa. Nag-withdraw. Lasing ako pag-withdraw pa. Anong pin mo? Ito yung lasing talaga. Hindi ako lasing. Alagaan kita ha. Hindi ako lasing. David ko. Oh, kanina pa ako inaaway niyan. Lasing na yan kapag ganyan. Huwag nga si Edgie ipag yun. Iinit ako. Kulit mong bata ka, oh. Parang Hirap pong mag-alaga ng mga Ito babaeng to, ito yung pasimuno ng lahat. Chat. kumukha niya. Hiking po. Okay ka pa? Ito, maglalasing-lasing ka, tapos ganyan ka. Mamaya sabihin nila na As we all expected, ang pinakalagain, Faye, for si Edgie. pagbaba pa lang ng taxi, alam na namin ni Otip na kami dalawa yung mag-aalaga. Ito po yung mga nabili namin sa Walmart. Okay, fine. Okay, take two. Yes, ginamit yung Gorilla Farm. 100 na, diba? Okay. Outfit 2. 100. See, this is just 100. Ano to? Ito yung 150. 150. Yeah. Kala nyo sobrang dami namin nabili, di ba? Yung haul namin, dalawa lang tayo namin. Paksak na sila, say. Good night. This is Brewery. Which guys, let's go. Shout out to Earl for letting us lend the lenders. Charot. Mga bobo pala. Yay! Gawa ka na sa Jollibee. Yes.
Beep, nagpaa ka talaga.